It's time for DJ Rocky's Secret Files. Kapag Pasko, nakay-misis ako. Pero kapag bagong taon, nasa ibang babae ako. Alam ko na hindi normal ang setup ng pamilya ko. O ng mga pamilya ko. Setup ng buhay ko. At kahit kailan, hindi dapat gawing normal. O isiping normal. Siguro dala na rin ang tukso, kawalan ng pagkakontento, at pagkatarantado. Kaya nasa sitwasyon ako na ganito. Pero tandaan ninyo, wala akong pinagsisisihan sa lahat ng naging desisyon ko. Kasi alam kong masaya ako at nagagampanan ko ang mga tungkulin ko. Itago niyo ako sa pangalang Henry at ito ang aking secret file. Kasal ako sa misis ko sa loob ng mahigit 25 taon. Masaya ang unang taon ng pagsasama namin hanggang sa naging busy siya sa mga bata. At ako na may nag-a-abroad. May mga pagkakataong hindi kami magkaintindihan. At dahil may pagkaselosa ang misis ko, nabaling ang atensyon ko sa iba nung nasa ibang bansa ako. Sa panahong yon, may 2 anak na ako. Isang babae at isang lalaki. Iba't iba ang naging babae ko sa ibang bansa. Hanggang sa nakilala ko si Darla, hindi niya tunay na pangalan. Nahumaling ako sa ganda at pag-aalaga niya. Mahinahon siya at hindi maarte, hindi kagaya ng aking misis. At isang araw, nagdesisyon siya na umuwi ng Pilipinas. Doon ko napag-alamang buntis pala ito. Inilihim niya lang sa akin. Nang malaman kong buntis si Darla, dali-dali ako umuwi ng Pilipinas. Nagtaka ang misis ko kung bakit umuwi ako ng magpapasko. Bibihira lang naman yun. Dahil nga madalas, ang tiket na kinukuha ko ay malayo sa holiday season. Para mas makamura at malaki ang maipon at maiuwi ko sa Pilipinas. Kaya nang nagtanong ang misis ko, ang sagot ko lang sa kanya ay, "Na-miss ko kasi kayo. At sabi ng boss ko umuwi muna daw kami ngayong Pasko." Lumipas pa ang mga araw. Lumalabas ako ng bahay. Nakikipagkita ako kay Darla, ang babae ko. Isang araw, sinamahan ko siyang magpa-check up. Tuwang-tuwa ako nang malaman ko na maganda ang kalusugan ng dinadala ni Darla. Nag-date kami sa malayong lugar nung araw ding yun. Uwian lang. At ang paalam ko kay misis ay pinagre-report ako sa opisina. Ayaw ko nang sabihin o idetalye pa ang nature ng trabaho ko. By the way, 2 ang cellphone ko. At sinisiguro ko na hindi makikita ng misis ko yung isa ko pang cellphone. Napakahirap nun, DJ Rocky. Sinubukan kong galingan sa pag-acting at paglilihim. Sumapit ang Pasko. Nakay misis ako. Pero ang gusto ni Darla ay samahan ko siya mag-New Year sa ibang lugar. Kaya ang ginawa ko, sinabi ko sa misis ko na 30 ng December ang flight ko. Hinatid ako ng misis ko at mga anak ko sa airport. Yung mga anak ko, by the way, may mga isip na ng mga panahon na yun. Nakita ko sa mga mata ng mga anak ko at sa mata ng misis ko na mamimiss nila ako. Na mahal nila ako. Ganun din naman ako sa kanila. Mahal na mahal ko din sila. Kaya lang, nagmamahal din ako ng iba pang tao. Hindi naman dahil sa mas mahal ko tong si Darla kaysa sa kanila. Pero pantay lang. Kaya nang makita ko silang palayo na at nakaalis na, nagtungo na ako sa lugar kung saan kami dapat magkita ni Darla. Babiyahe kami pa Visayas. Success. Nag-New Year kami ng magkasama. Nagpatuloy ng ganoon ang buhay ko. Bumalik ako sa pagtatrabaho sa ibang bansa.
Naiwan si Darla hanggang sa mabilis na lumipas ang panahon. Isinilang ang panganay ko kay Darla, baby boy. Kung kay Mrs., babae ang panganay ko, kay Darla lalaki. Nagdoble kayod ako, rumakit at sumideline pa ako. Gumanda pa ang posisyon ko. Nasustentuhan ko parehas ang pamilya ko. Lumipas pa ang panahon, parang gusto na ni Darla na hiwalayan ko na ang asawa ko. Kahit alam naman niya na mahal ko ang pamilya ko sa misis ko. Kaya gumawa ito ng paraan. Nag-send ito sa Facebook Messenger ni misis ng picture ng birth certificate ng bata, ang anak ko. Wala siguro talagang lihim na hindi nabubunyag. Kinumpronta ako ng misis ko sa telepono. Iyak ng iyak, galit na galit. Umamin ako. Humingi ako ng tawad. Mga 2 linggo niya akong hindi sinasagot at kinukumusta. Munti ka nang maapektuhan ng trabaho ko pero kailangan kong maging matatag. Kasi baka walang kainin ng mga anak ko kung pababayaan ko ang trabaho ko. Hanggang sa isang araw, sinagot ako ni Mrs. Sinagot niya ang tawag ko. Tinanong ko siya kung pwede niya pa akong bigyan ng isa pang pagkakataon. Umoo naman siya para sa mga bata. Para kumpleto pa rin ang aming pamilya. Pero ganun siguro talaga. Maraming beses niya akong nahuli na ka-chat o katawagan si Darla. Pero napagod na rin siguro siya. Sa ngayon, tanggap na ng misis ko at ni Darla na 2 sila sa buhay ko. Hindi sila pwedeng magkita dahil magsabunutan sila uli. Oo, DJ Rocky, minsan na silang nagkita at hindi naging maganda ang nangyaring yun. Hindi ako Muslim, pero 2 ang pamilya ko. Mahal ko sila parehas. At sa huli, pipiliin ko silang 2. Mahal ko sila, kasama doon ang mga anak ko sa kanila. At para sa mga taong katulad ko, tandaan mo, nakagawa ka man ng pagkakamali. Pero hindi mo naman kailangang isadlak ang sarili mo sa mga pagkakamaling nagawa mo. Kailangan mong harapin ang mga bunga ng mga naging desisyon at aksyon mo. At sa kaso ko, hinarap ko ito ng buong tapang at buong puso. Dahil buo ang pagmamahal ko sa mga anak ko, sa mga babae ng buhay ko. Kahit may 2 akong pamilya. At kahit kailan, hindi nahati ang pagmamahal ko sa kanila. Hanggat kaya kong ibigay sa kanila yung kailangan nila, ibibigay ko. At hanggat humihinga ako, hindi ako hihintong magtrabaho para sa kanila. Proud akong sabihin na kahit may 2 akong pamilya, alam ko hindi ako nagkukulang. Muli, ako si Henry at ito ang aking secret file. Always your number 1 SM radio station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Rakitera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!